Hello, good morning guys. Mag-carwash ako ngayon. Hindi ito akin na. Iniwan lang to sa akin ng kapatid ko kasi nagpagamot sila sa ospital. Ayan, sira na yung sa harap. Kasi nakabundol sila ng Ranger, na Ford Ranger, nakabunggo sila. Ayan. Teka lang ha, handa muna ako sa mga gagamitin ko mag-carwash. Mag-carwash girl muna ako ngayon. Ayan. Ang dami kong background, may aso, may isda. Iba, mag-carwash. Short. Saglit lang guys.
Ay, hindi na klaro. Pag dito, hindi klaro. Saglit guys ha. Ayusin ko lang.
Kumbaan. Kumbaan hulog.
Ito pa sira-sira guys. Saan mo, di praktisan lang na sa kong pag-umangka. Pero okay pa kayo ang makina niya. Sinitido ako sa makina niya. Hindi na parang i-traffic. Sabi. Hindi na parang i-traffic guys. Tama na yan. Okay. Ano po music?
Ayan guys, natapos din. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to like and subscribe to my channel, Edonaris Vlog. Big love shout out sa inyong lahat. Bye-bye.